Kumano. Sa singko ko na. Ano na siya, Alex? Panimaluto? Ano panimalagkit? Malagkit. Ano pagkain mo? Ibawat na, di ba? Hindi. Iba mo lang ang mukha ko. Iba mo yung mukha. Iba man sa ano? Pakumano? Yung anak ko. Adobo. Okay. Maulan na, luto ka mo? Dahil bununti man ka na? Bumante mo sana kami. Kaya mo mag-kami pa tayo. Nanyi mo. Pagbaan na sana. Sapurado. Kaya hapon, mainit na. Tapos sa tigda. Sapurado. Kaya hapon, mainit na. Para mong talahon yun ang panahon. Oo, mainit. Para palagot ko yun. Para palagot dahil. Inip ko pang kaya. Ay, all siya? Ito na. Ha? Ito na. Hindi ako nagputong pa. Luto ka? Ano luto mo? Ang tatlo ni kalunggay, tapos ang palaya, lulong lili, adobo. May giniling. Adobo. Pero matigil ka ulit.
Anong silyo ka niya? Ha? Anong silyo? Ewan 500? Lagay mo na yan? Lagay mo na yan? Nagbahal ka mo. Nagbakal. Nagbahal. Nagbahal.